Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers sa munting channel na ito, lalo na sa aking mga subscribers. Isang kwento na naman ang bigyang buhay natin ngayon makalipas ang isang siglo. Ito ay tungkol sa naging buhay ng mga ninuno nating mga Igorots. Sa content natin ngayon ay balikan natin ang mga human exhibit na nagsimula noong 1803 at lalo na ang The Human Zoo na nagtampok sa mga Filipino Igorots na naging tanyag bilang mga primitive dog-eating headhunters na kinasasabikan panoorin ng mga tao at lumikon ng maraming pera parang kanilang masalimuot na pamumuhay sa bansang Amerika, Nebraska, France, Spain, Germany at iba pa. Pero bago natin simulan ang mga tagpo sa kanilang mga buhay, sana gawin mong tambayan ng channel na ito bago matulog. Tangkilikin at sundan ang aking mga videos para sa mga kakaibang mga kwento at mga kalaman. At kung nagustuhan mo ay huwag mahiyang pindutin ang like and share button at i-comment lang down sa ibaba ang inyong mga opinions. Isa na pong malaking tulong sa aking munting channel ang inyong mga views. At lalo na makisubscribe na sa channel ko para umabot man lang ako ng 130 subscribers. Maraming salamat po. Ito ay ang Luyong Dagat Stories Left Untold in the Road Less Traveled YouTube channel. Bagamat alam natin ang ating mga ninuno ay madalas na minamaliit ng kanilang mga colonizers bilang maitim ang balat na walang pinag-aralan at mga punto ng mga siglong gulang na diskriminasyon na dumating sa anyo bilang mga human zoo ng Amerika noong unang bahagi ng 1900. Ito ay noong libu-libong Pilipinong katribo ang kinuha mula sa kanilang sariling bayan at ipinakita sa mga exhibit upang masilayan ng mga Amerikano. Sa mga exhibit na ito, ang mga tao ng tribo pinakilala sa mga bisita bilang primitive dog-eating headhunters, ginawang mamumuhay sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa buong pagtingin ng publiko. Ang interest sa mga Igorot para sa mga layunin ng paglalahad ay nagsimula noong unang bahagi ng 1887 nang ang Exposition de las Islas Filipinas ay itinanghal sa Madrid, Espanya, kung saan 36 sa kanilang karamihan mga batang Igorot na matapang ay mga pangunahing drawer ng atensyon sa Rancheria de los Igorotes, isang human exhibit. Makalipas ang isang dekada, nagpakita ang mga Igorot sa 1898 Trans Mississippi and International Exposition sa Nebraska at sa 1901 Pan-American Exposition sa Buffalo, New York. 1,100 ka-Pilipinong lalaki, babae at bata ang ipinadala sa 1904 fair. Ang kanilang reputasyon ay bilang headhunters, cannibals, dog-eaters, and black hearts ay nauna sa kanilang pagdating, isang imaheng utak ng mga imperialistang Amerikanong amo at pinaypayan ng US media. Ang mga human zoo na kilala rin bilang ethnological exposition ay mga pampublikong pagpapakita ng mga tao kadalasan tinatawag na natural o primitive na estado. Sila ay pinakilala noong 19th and 20th century. Ang rurok ng kanilang katanyagan gayunpaman ay dumating sa 1904 World's Fair. 2 buwan lamang bago ang pagsasara ng pirya, ang mga resibo mula sa Igorot Village ay umaabot sa $173,000. Isang napakalaking halaga noong panahon iyon. Ang nagpapakilalang tagumpay sa pananalapi na nabuo ng mga Igorot ay nahikayat sa maraming Amerikano kabilang ang mga nasa gobyerno na mag-isip ng mga paraan para mananatili ang mga Igorot sa Amerika pagkatapos ng fair para sa kanilang patuloy na eksibisyon sa mga state fairs, sideshows at amusement parks. Louisiana Purchase Exposition. Ang Louisiana Purchase Exposition na impormal na kilala bilang St. Louis World Fair ay isang international na exhibition na ginanap sa St. Louis, Missouri, Estados Unidos mula April 30 hanggang December 1, 1904. Lokal, estado at federal na pundo na may kabuuhang $15 million ay ginamit para punduhan ang kaganapan. Mahigit 60 countries at 43 ng noong 45 na estado ng Amerika ang nagpapanatili ng mga espasyo sa exhibition sa fair na dinaluhan ng halos 19.7 million na tao. Ang ideya para sa naturang pagunita na kaganapan ay tila lumitaw nang maaga noong 1898 kung saan ang Kansas City at St. Louis ay unang ipinakita bilang mga potensyal na host para sa isang fair batay sa kanilang sentral na lokasyon sa loob ng teritoryong napapalibutan ng 1803 Land Annexation Bagamat sa simula ay naisip bilang isang sentenaryo na pagdiriwang nagaganapin noong 1903, ang aktual na pagbubukas ng St. Louis Exposition ay naantala hanggang April 30, 1904 upang payagan ang ganap na paglahok ng mas maraming estado at mga banyagang bansa. Ang exposition ay nagpatakbo hanggang December 1, 1904. Noong taon ng pirya, pinalitan ng Louisiana Purchase Exposition ang taunang St. Louis Exposition ng agrikultura, kalakalan at siyentipikong mga eksibisyon na ginaganap sa lungsod mula noong 1880s. Ang 1,200-acre na site ng fair na idinisenyo ni George Chrysler ay matatagpuan sa kasalukuyang bakura ng Forest Park at sa campus ng Washington University, at ito ang pinakamalaking fair sa lugar hanggang sa kasalukuyan. Mayroong mahigit na 1,500 kagusali na konektado ng mga 75 miles ng mga kalsada at mga daanan. Imposible raw na bigyan ng kahit isang nagmamadaling sulyap sa lahat sa loob ng wala pang isang linggo. Ang palasyo ng agrikultura lamang ay sumasakop na ng 20 hectares. Mahigit 19 milyon kung tutuusin na mga individual ang dumalo sa fair. Kabilang sa mga aspetong nakakaakit ng mga bisita ang mga gusali at arkitektura ng mga bagong pagkain, sikat na musika at mga kakaibang tao na ipinapakita. Ang kulturang Amerikano ay ipinakita sa perya, lalo na tungkol sa mga pagbabago sa komunikasyon, medisina at transportasyon. Ang pinakamalaki sa mga exhibit na ito ay ang Nayo ng Pilipinas, isang 47-acre site na sa loob ng 7 buwan noong 1904 ay naging tahanan ng mahigit 1,000 Pilipino mula sa hindi bababa sa 10 iba't ibang grupong etniko sa Pilipinas. Ang pinakamalaking crowd drawers ay ang tinatawag na primitive tribes, lalo na ang mga Igorot na ang apila ay nasa kanilang kaugalian sa pagkain ng aso. Binigyang diin ng World's Fair 1904 ang kalapitan ng mga paraan ng mga Igorot, kabilang ang pagtatato, pangangaso sa ulo at pagkain ng aso. Nagdulot ito ng pagtaas ng demand para sa mga palabas na kinabibilangan nila, at mabilis na nakilala ng mga showmen ang kanilang potensyal sa pananalapi. Isa sa mga kalahok sa bansa ay ang Pilipinas na sumasakop sa humigit kumulang 20 hektarya ng exhibit area upang ma-accommodate ang humigit kumulang 1,200 Pilipino at ang kanilang mga tirahan bilang bahagi ng kaganapan. Ang mga ito ay mga kalalakihan, kababaihan at kanilang mga anak na kumakatawan sa ilan sa mga nangingibabaw at katutubong grupong Pilipino tulad ng Bisaya, Bagobo, Maranao, Moro at mga Igorot. Ang Igorot Village na lumalaganap sa 6 na hektarya na may 100 katutubo ay isang World's Fair hit. Araw-araw dumagsa ang mga mausisa na Amerikano sa nayon upang saksihan ang G-string tribe na nagpakulo ng aso para sa hapunan. Ang mga mananayaw sa Moro Village ay nagtanghal sa saliw ng mga gong at mga instrumentong tanso, at ang mga bisita ay maaaring tumingin sa pawid na tahanan ng ilang dato at ang kanilang mga asawang babae sa makulay na pattern na malong. Ang Lanao Muros ay mas kaakit-akit dahil nakatira sila sa mga treehouse. Itinuturing ng mga fairgoers ang Bagobo Village bilang ang pinakaakit-akit. Ang matangkad at raginosly guwapong Bagobo ng mga lalaki na may mahabang bewang na buhok ay nagsuot ng mga masikip na damit na may mga geometric na pattern na may mga beaded na at isang sensual na tanawin na dapat pagmasdan para sa mga street lace na manonood. Ang Bisayan Village na may 130 katutubo ay may mga manguukit ng kahoy, juicy at pinya textile weavers, embroider at sombrero. Lahat sila ay nagtatrabaho sa labas ng kanilang mga nipahat. May mga pagtatanghal sa teatro at mga strolling minstrel. Ang magagandang Kristiyanong kababaihan sa Marangyan Terno ay nag-aaliw sa mga bisita. Kinukumbinsi sila na hindi lahat ng katutubo ng kababaihan ay kabilang sa ori ng label savage. Ang isa pang crowd getter ay ang magkapatid na pangkat ni Juan at Martina de la Cruz. Mga midget ay pinanganak sa Iloilo. Si Juan ay 29 years old ay may 29 inches ang taas, at si Martina, 2 taong mas matanda, ay may 27 inches ang taas. Sila ay sinisingil bilang pinakamaliit na ganap na umunlad ng mga tao. Paano nakarating ang mga Igorot sa Estados Unidos? Ang tagapayo ng Philippines Exposition Board na si Edmund Felder halimbawa ay nagbigay katwiran sa kanyang iminumungkahing 2 taong paglilibot sa mga Igorot Coney Island at sa 1905 Lewis and Clark Centennial Exposition sa pamagitan ng pagbanggit sa pangkalahatang pagnanais sa bahagi ng mga tao ng US na hindi makabisita sa St. Louis World's Fair para makita ang mga Igorot. Sa totoo lang, si Felder ay isang master showman at entrepreneur. Richard Schneidewind. Daring Spanish-American War, private turned impresario ay si Richard Schneidewind matapos matanggal sa kanyang trabaho sa post office sa Maynila noong 1901 dahil sa pagiging bahagi ng isang smuggling ring. Si Schneidewind na panandaliang ikinasal sa isang babaeng Maynila ay lumipat sa mas kumitang karera ng pag-recruit ng mga tribal na tao para sa di umano'y anthropological at ethnological exhibition. Tiyak marami ang kanyang mga pinagkukunan sa Pilipinas. Dr. Truman K. Hunt. Bilang isang doktor, sumali siya sa American Medical Corps at ipinadala sa Pilipinas noong 1898 sa pagsimula ng Spanish-American War. Nananatili siya pagkatapos ng sesyon ng Pilipinas sa Amerika at ang mapangahas na doktor ay gumugol ng maraming oras sa hilagang kabundukan sa paghanap ng ginto sa Abra noong 1900. Nakarating si Hunt sa suyok at bundok kung saan pinamumunuan niya ang mga programa ng pagbabakuna sa mga Igorot ng Bontoc. Nagbigay sa kanya ng kaniyang tiwala at pagkakaibigan. Bilang gantimpala, si Hunt ay pinangalan ng Teniente General lalawigan ng Lepanto, Bontoc. Dahil sa kanyang pagiging pamilyar sa mga katutubo, hinirang si Hunt bilang tagapamahala ng Igorot Village sa 1904 World's Fair na pinanirahan ng mga Igorot mula sa tatlong magkaibang lugar: Bontoc Igorots, Suyok Igorots at ang Tingguanis mula sa Abra. Habang malapit ng magsara ang mga pirya, nakita ni Hunt ang malaking potensyal ng mga Igorot bilang mga bituin ng kanyang pinaplanong ethnological show business. Nagpadala siya ng mga pillar kay Henry Dorsch, direktor ng Lewis Clark Centennial at ng American Pacific Expo at Oriental Fair upang isama ang mga Igorot sa fair na nakatakdang magbukas noong 1905. Ito ay isang pangitain na binahagi ni Edmund A. Felder kung saan nakipagsosyo si Hunt upang bumuo ng International Anthropological Exhibition Company, ngunit lumitaw ang mga pagkakaiba sa pagitan ng dalawa dahil gusto ni Hunt ang mga palabas na Igorot lamang. Magdamag na punta si Hunt mula sa pagiging tagapagtanggol ng mga Igorot tungo sa isang sakim na mapagsamantala. Nakahanap si Edmund A. Felder ng bagong kasusyo na si Richard Schneidewind at nagsimula ang isang kontrobersyal na tunggalian. Dr. Truman K. Hunt versus Edmund A. Felder and Richard Schneidewind, The Igorot Show. Nagsimula ang pag-unmask ng dalhin ni Hunt ang kanyang tropang Igorot sa Sun Sosie Amusement Park sa Chicago. Sinadya man o nagkataon, nagtanghal din sina Schneidewind at Felder na kanilang palabas sa malapit na Riverview Park. Ang mga kasusyo ay hindi pinapayagan ng isang head-to-head na kompetisyon, lalo na sa kanilang nangungunang karibal. Kaya iniulat nila ang Hunt at humingi ng federal inspection sa mga nakikipagkompetensiyang operasyon na iginiit na ang mababang exhibit ni Hunt ay maaring makaligaw sa mga tao sa pag-iisip na ito ang kanilang Filipino Exhibit Company na palabas. Noong nakaraan, si Hunt ay umiwas sa inspeksyon sa pamagitan ng pag-shuffling ng mga Igorot sa bawat lugar. Ngunit sa pagkakataong ito, walang pagtakas. Ang sumusunod na inspeksyon ay kinagulat ng mga federal na otoridad, habang ang Schneidewind at Felder ay napag-alamang legal at makatao ang operasyon. Ang operasyon ni Hunt ay ideklara na illicit and Antrocius. Inilarawan ng ulat ang 18 Igorot sa palabas na nakatira sa 3 maliit na tulda sa ilalim ng maingay na roller coaster, walang privacy at sa maruming kapaligiran. Ngunit ang pinaka-masamang akusasyon ay ibinato kay Hunt nang magsimulang magreklamo ang mga Igorot tungkol sa kanyang pananalapit. Ang mga ulat ay nagpahiwatig na sila ay inabuso at nilustay ang kabuuang $15,000 sa pagkatapos ng kanilang exhibition. Tinutula ni Hunt na pinangangalagaan lamang niya ang kanilang mga kita sa pamagitan ng pag-iingat ng kanilang mga pera. Ang manghinala ay laganap pagkatapos ng 1904 World's Fair nang si Hunt ay hinarap ni Carson Taylor, isang bangkero na pinangalanang humawak sa mga account ng mga Igorot. Nang hilingin na ibalik ang kanilang mga pondo, sumagot si Hunt na wala. Tulad ni Felder, naniniwala si Hunt na ang mga Igorot bilang isang individual ay hindi nangangailangan ng pera. Gayunpaman, nagawang iwasan ng tusong Hunt ang mga otoridad mula sa pagkuha ng kanyang mga mahal na Igorot dahil kailangan ng oras para iproseso ang kanilang mga papilis at ayusin ang kanilang mga biyahe pabalik sa bundok. Sinamantala ni Truman ang pagkakataon na simulan ang pagtatago sa mga Igorot at palayasin sila. Sa huli, nagtagumpay si Hunt ay padala ang mga Igorot sa kalapit na Canada at ikinalat sila sa paligid ng US. Sa mga state fair, kaya naiwasan ang mga otoridad na gustong ibalik sila sa Pilipinas. Gayunpaman, ang mga Igorot ay technical na mga ward ng estado. Hindi sila maaring magpasya para sa kanilang sarili. Upang mapangalagaan ang mga Igorot mula sa mga kahinahinalang taong ito at upang maiwasan ang mga aksyon ng korte na maaring mananatili sila sa US, sila ay mabilis na nabuhayan ang loob sa bisperas ng pagsara ng St. Louis World Fair. Sa bandang huli din, naninirahan sa Amerika at ang hirap ng paglalakbay sa mga roadshow ay tulot ng pinsala sa Bontoc Igorots. Dahil sa sub-zero na temperatura, sakit at gutom, namatay ang ilang Igorot gaya ng siya na ibinando na ni Schneidewind sa Ghent, Belgium noong 1930. Ang Ghent St. Peter's Railway ay natapos noong 1912 sa tamang panahon para sa Exposition Universal at International ng 1913, isang World's Fair na ginanap sa Ghent mula April 6 hanggang October 31, 1913. Noong 2006, isang lagusan ng istasyon ng tren ay inayos at ipiningala ng isang Bontoc Igorot na si Timicheg, ang anak ni Napida at Numantian mula sa kabundukan ng Mountain Province. Si Timicheg ay dinala sa Belgium ng impresaryo na si Richard Schneidewind, na ang espesyalidad ay nagre-recruit ng mga minorya na tribo para sa mga exhibit na estilo ng Human Zoo. Si Timicheg ay bahagi ng isang 55-man show na naglakbay kasama ang grupo ni Schneidewind sa buong Europa, simula sa France noong 1911. Ang Bontocs ay naging bahagi rin ng naunang 1904 World's Fair na ginanap sa St. Louis, Missouri. Ayon sa mga ulat sa payagan, ang mga katutubo ng Pilipinas na nakatira sa isang Filipino village sa Peria ay nahirapan sa depresyon at malamig na panahon. Sa pagkatapos ng kanilang kontrata, nawala ang kanilang tagapagpamahala kasama ang kanilang makita. Naiwan si Timicheg at mga katribo na walang bahay at puno. Si Timicheg ay pinaniwalaang siya rin ng taong inuulat na umalis sa bundok group na sumakay ng tren pabalik ng Brussels matapos ayusin ng isang US consul na bumalik sila sa Manila sa pamagitan ng streamer. Namatay siya sa tuberculosis again. Ang kalat-kalat na mga kahilingan para sa mga palabas ng Igorot ay nagpatuloy noong huling bahagi ng 1913. Ang gusto ng gobyerno ng US na ipakita ang mga ito sa eksposisyon sa Paris. Sa 1958, Brussels Universal Exposition sa Belgium lamang natapos ang pagsasanay ng pagpapakita ng mga tao. Sabi ni Chief Fomoaley, "I have seen many wonders but here, we will not bring any of them home to Bontoc. We don't want them there." Nasa atin ang dakilang araw at buwan na magbibigay liwanag sa atin. Ano ang gusto natin sa iyong maliliit na araw? Ang mga bahay na lumilipad tulad ng mga ibon ay hindi magiging kapakipakinabang sa atin. Ito ay isang magandang bansa at gusto ko ang lahat ng mga tao, ngunit ako ay babalik sa Bontoc upang mananatili doon hanggang sa ako ay mamatay. Isang kwento na naman na nilipasan na ng panahon ng nabigyang buhay natin ngayon. Mga kwento ng mga taong mas pinili ang mga daang kaunti ang pumipili. Sana may natutunan ka at may nakuha kang mga kakaibang mga kwento at mga kalaman. At kung nagustuhan mo, Don't forget to hit the like and share button at i-comment down lang kung may gusto kang ipakwento at mga opinions. Malaking tulong na po sa aking munting channel ang inyong mga views at paki-subscribe na sa channel ko para man lang madagdagan pa ang aking mga subscribers. Maraming salamat po. Ito ay ang Luyong Dagat Stories Left Untold and the Road Less Traveled YouTube channel.